Hey guys! Welcome back to my YouTube channel. You're in the Mitch Kitchen. For today's video, gagawa tayo ng buko salad. Ito ang mga ingredients na gagamitin natin. So tara, umpisahan na natin. Una, tanggalin muna natin yung tubig ng ating fruit cocktail para hindi maging water yung salad natin. Sa ganito kaliit na fruit cocktail, pwede na 30 minutes mo siyang i-drain. Pero kung malaki yung gagamitin natin na fruit cocktail, maybe overnight. Lagay lang natin sa ref. So dahil maliit yung bowl natin, i-transfer natin sa malaking lagayan. Pagsamasamahin lang natin sila sa isang lagayan. Drain din natin yung ating buko. Bali 1.5 kilo po ang nabili namin na drain around 30 minutes. Haluan din natin ng cheese. I-cubes lang natin yung hiwa. Dahil okay na drain na natin yung tubig, paghalu-haluin lang natin yung mga ingredients natin, yung fruit cocktail natin, kaong, nata de coco at yung buko. Then lagyan natin ng 2 all-purpose cream. Sa 1.5 kilo na buko, mga 3 all-purpose cream po ang pwedeng gamitin natin. Pero dahil nagkulang po kami, pwede na rin yung 2. Total kami-kami lang naman din ang kakain nito. Then ihalo na natin yung ating condensed milk. Depende po sa inyong panlasa, no? Pero sa ganito po kadami na buko, 1 can po ng condensed milk ang ginamit ko. Sakto lang po yung tamis niya. Yan, paghalo-haluin lang po natin. Ubusin na natin yung 1 can ng condensed milk. Mix lang po natin sila. At ihalo na din natin yung cheese natin na kinubes natin. So paghalo-haluin lang po natin sila ng mabuti hanggang sa mahalo sila ng tuluyan. Takpan lang po natin at ilagay sa fridge ng 6 hours. After 6 hours po, pwede na po natin tikman ang ating buko salad. Maglagay lang po tayo ng konti sa maliit na bowl. Ayan ang ating buko salad. So I hope po nag-enjoy po kayo sa vlog na to. Until next time, thank you for watching.